Yo, what's up mga boss? Lumayo tayo ng konti rin sa ano, no? Ay, akin pala, this is Eric Motobike. Ito nangyari sa sobrang tagal na sa sobrang tagal ng ECQ or ng COVID ito, naging mutant na tayo. Yung bago umpisahan itong vlog na to, no? Thank you pala sa nagbigay dito face mask to. Ayun, pogi ko na ngayon. Ayan, nakawa na tayo sa mga alien. Alright. Ayun, nandito tayo, punta tayo rito ngayon sa tawag dito sa LJ Bike Imus, ano, ayan. Ay, kita natin sa LJ Bike Imus. Yan, dito lang matatagpuan yan sa Imus. Para tandaan dito kasi ito PTT katapat na. May susulat nyo mamaya dito sa screen, no? Susulat nyo sa screen kung ano yung ano nila, kung ano yung tawag nila, address. Siyempre nasa description din yan. Ayan, papasok tayo, lakas sa music. Doon na tayo sa loob, check natin kung ano yung stock nila. Yo mga boss, okay, andito na tayo sa loob the shop nila, no? Ayun, buti na lang tumigil yung music. Medyo hindi tayo di-distract mga boss. Okay, ayun, katulad dun dito sa screen yung makikita nyo sa thumbnail. Okay, andito yung bike nila na pinakamura, no? Si Raptor, okay? Mag-upisa tayo sa pinakamura nila hanggang doon sa high-end nila mga bike. At meron pa road bike, ako sa inyo ipapakita. Okay, doon sa mga naghahanap ng mga budget bike, no, na medyo abot kaya natin ang presyo, is andito si Raptor, no, na alloy frame. Okay, pagdating naman sa kanya, hindi ko naman kaya masyado papahirapan sa kanya mga specs, no, dahil ito is budget bike na 26 ang size. Doon sa medyo hindi pinalat talaga ang tawag dito, ang size is ito yung para sa inyo. Okay, naka 3 by ano siya, naka 3x8 speed. Ayun, wala tayong may dalang magnet, kaya ayun, sinigurado natin doon sa mga pilaster na ito is ito pala, yun, buti lang binigyan tayo. Ayun, alloy frame. Ayan, may magnet, ito yung malakas dumikit. Ayan, okay, positive. Yan, pagdating naman sa mga ganung presyo is wag na natin paghahanapan syempre ng ala Shimano mga parts to, no? Although may Shimano siya andun, pati rin sa RD nakikita ko is Shimano rin dito sa kanyang combo shifter. Okay, yan, pagdating naman doon sa kanyang tawag dito, yung bottom bracket is square type na rin yata to. Yan, matibay, self bearing na rin. Okay, dito sa nakikita ko, no? Yan, ayaw ko magbunot-bunot dito, baka makasira pa tayo rito ng bike. Kaya naka-disc brake na rito mga boss. Tapos syempre quick release na rin sa unahan at sa likod. Yan, medyo bilis na tanggalin na pag papalit tayo ng gulong or maglilinis tayo. Yan, disc brake na to. 6,900 tama to. Ayun, 6,900. May pagpipilian pa kayo mga boss sa kulay. Yan yung mga tawag dito, black, red. Tapos ito yung mga combination color, no, ng mga green. Yan, tapos sa blue. Tapos sa trims naman, meron din sila rito na 26 na size, no? Okay, ito is naka hydraulic brake na rin. Yan, yung kagandahan dito sa Majas 100 nilang trims na alloy 60, 61. Yan, ito RSX yung ginamit, saka naka L2A2 na rin na naka 3x7 speed. Yan, alam ko marami talaga naghahanap ng trims na mga ano, no, kasi ito yung isa sa mga unang sumikat ng mga brand ng bike. Yan, kaya talaga subok na matibay ito at maganda ang ano nito mga boss, warranty. Yan, naka internal cabling na rin ng tapered. Yan, makikita natin dito, at matte black and white yung mga decals niya rito, no? Yan, makikita natin. Siyempre, threaded type pa sa kanyang yan, mga dropout ng gulong, no? Pero pwede natin upgrade yan. Huwag lang muna sa pagkabili kasi sayang naman, kailangan muna natin gamitin yan. Ayan, doon sa kanyang bottom bracket is self bearing square type na rin. Ayan, makikita natin ng tapered. Ayan, hindi dumidikit. At sa manubela, okay, positive. Okay, yan, ang presyo ni trims is, ayan, nabura pa yata sa kamay ko, 11 na 11. Nagsulat pa ako, ayan, pinawisan yung kamay ko. Okay, nawala 11,000. Yan, 11,000 takto. At meron ako rito nakitang ano, mechanical. Magkano to boss, yung ganito? Sa mechanical nyo, may mechanical brake nyo. Ayun. At syempre kung medyo short yung budget nyo is may ano rito, 10. Eh, dito na kayo, 1,000 na rin naman para maganda yung preno nyo. Sigurado na yan. At may concept pa rin dito, sabi nila rito, ano pa rin to ni Trims, yan sa pagkaalam ko, Yan yung nakataw dito, naka-mags. Yan. And yung mga binanggit ko kanina, yan, walang mga manual lockout port yan mga boss, no?
Ayan, mamili na lang kayo. The Hilsi Trees is may matte and mayroon siyang glossy na color. Ayan, ito matte black to. Ayan, mga naka 3x7. Ayan, yung sinabi ko sa inyo kanina, naka L2A2 ginamit sa kanyang shifter at RSX sa kanyang hydraulic. Okay, punta naman tayo rito sa pack size nila. May pack size sila rito 27.5 na naka 1x. Yan, ito. Siyempre ano na to, tawag dito, alloy frame. Yan, medyo may pagka matte, parang cobalt blue, no? Pagka kulay niya. Ayan, medyo himay na tayo sa kulay, pero tsambahan natin. Ayan, ang prepaid na red. At siyempre may manual, ano na rin to, lock na rin yung kanyang tinidor. Ayan, naka ICR na rin. Okay. Ayun, alloy, hindi siya dumikit, no? At siyempre pagdating dito, yan, bakal to sa may stanchion niya na yan. Alright. Tapos punta, ito yung sinasabi ko sa inyo, naka 1x ano to, 10 speed. Ayan, powered by Ragusa. Yan, bottom bracket square type na rin. Ragusa R600 yung ginamit. And dito, ano na to, cassette type na to mga boss. 1136 kung di ako nagkakamali, or 42. Hindi naman lalayo yan. Magkano lang naman ang ano nito. Ay tama, 42 nga. Kasi 36 dito, sabi pinaka makintab niya na to, no? Ayan. Kasi pag minsan marami nagtatanong kung cassette or thread type pa. Ayan, cassette type to mga boss, no? Parang ito lang rin mga ginamit na sa mga ibang brand na mga 1x10. Okay, quick release na rin. Ayan. Nakikita natin yung sa ano niya. Ayan, no? MX10 sa kanyang RT. Okay. Tapos sa kanyang gulo, medyo makitid to mga boss. Ayan. Pwede nyo rin naman ito palakihin kasi dito sa may chainstay niya dito is napakalaki pa ng clearance. Kung gusto niyo medyo palakihin yung ano, yung gulong. Ayan. Siyempre, disc brake, ayan, papakita ko na rin sa inyo. Ito yung kanyang pedal na pwede nyo muna sirain bago kayo mag-upgrade. Sa seat post, ayun, bakal. Okay, marami pa naman yan dito ng mga pagpipili ang kulay si Paksay, no? Ayan, may nakita pa ako rito, binuo kanina rito na maroon. Ayan. Di ko lang sure kung meron silang 29. May 29er kayo dito, boss. Dito. Parang ito, malaki ito eh. Ito parang 29. Ayan, 29 yung tama. Sa 29er, saka sa 27, same lang ba sila ng price, boss? Yes, so price na. Okay, 13. Ayan, 13,000. Ibinagit yung specs doon kanina, boss. Same lang naman sila rito, no? Yan, sa frame lang, sa wheel size. Yan, sa frame nga siguro, di ko sure kung pareha. Ayan, ito 15.5, yan 29. Siguro, yan, magkaiba rin talaga. Kasi pag minsan, halos same lang yung frame, pero sa gulong lang sila. Ito 27, kita-kita natin yung size. Ayan, okay. Meron sila rito ng GLX. Yan, mga brand ng GLX. Pagkano itong ganito nyo, boss, itong mga mechanical na to? Brake. Na G 12.5. Ayan, 12.5. 12.5 pala to si GLX na naka 3x ano. 3x8 speed. Ayan, combo shifter Shimano na rin yung ginamit niya. Ayan. Magnetin natin. Ito ali itong ano niya, handlebar. Katamtaman din yung haba. And then, ito. Ayan. Naka ICR na rin. Tapos, to. Yan, may manual lockout na rin. Square type na rin yung kanyang ginamit dito sa bottom bracket. Ayan. May T-Reach din dito. Ako nakita. Ayan, nasa na ba yung T-Reach? Ayan, sa mga naghahanap ng T-Reach mga boss, no? Ayan, meron sila rito T-Reach sa 29er. Ayan. 14,000. Ayan. Tama. Yun ang ano niya, price. Ayan, alloy na rin to. Pati dito, alloy na rin yan sa seat post. Ayan. Mga naka 3x9 speed na to mga boss. Sensa yung ginamit na brand. Square type na rin sa kanyang bottom bracket. Ayan. Ayan yung mga ano nila rito. Tapos may battalion pa rin sila rito. Ex-battalion. Ayan, napakarami pa nila rito. Napakarami nyo pa rito pagpipili. Pagpunta kayo rito mga boss sa kanilang shop. Dito sa Imus. Lalo pagdating sa MTB. Ayan yung mga nabanggit ko kanina. GLX, Paksay. At meron din sila rito mga Garuda, no? Ayan, yung mga tone color, ayan, yung mga pang-Lakers, ayan, mga napakita ko rin sa inyo yung ibang shop yan. Ayan. Ito si X-Battalion. Si X-Battalion is 13,000. Ayan. Ako, mayroon mag ano, no? Pero sigurado ako 13,000 na si X-Battalion. Pag sumobra yung ano, mapagkumulang, abono tayo. Okay. Yung ano nito is Ragusa din eh, no? Si Battalion, ayan. Same lang sila. Ayan, MX10 speed, cassette type na rin, quick release. Siyempre, yan, ano na to, tawag dito.
alloy syempre yung frame, tapos ICR na rin, internal cabling na may manual out yung port, at pagdating dito sa kanya handlebar is alloy, pati sa stem and sa seat post. Yung seat post nya, yun yung bakal, pero hindi malaking bagay yan, importante yung frame na. Medyo marami pa kayo pagpipili ang kulay, ito at hanggang doon sa may pataas na yan, at may skyline pa nga ron sa may taas pati totem. Yan sa skyline na na tawag dito, ito maganda kulay dito, orange. Yan, medyo siya sa gabi, no, medyo kitang kita ka rito. Naka na rin to, naka hydraulic na rin to ng Logan, tapos skillful sa shifter. Yan, naghahanap kayo ng mga ganitong brand, is available naman dito mga boss. Ayan. At meron, yun pala yung mga GLX, mamili na lang kayo kung alin yung gusto nyo, mga kulay mga boss, no. Pax Eye, Viper, may Viper pa nga rin sila rito. Yan. Okay, punta tayo sa Twitter nila. Sa Twitter, meron sila rito mga Twitter na MTB and road bike. Okay, punta tayo rito sa kanilang Twitter na MTB, si Black Hawk Pro. Yan, na nakababay, tingnan natin. Jory pala yung ginamit sa kanyang mga boss, no? Tawag dito. Nawala ako. Group set, ayan. Ano ba yan? Nakababay, bilangin natin dito. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayun ba, 11 ba to? Ayan, Jory Shimano yung ginamit na 27.5 yung size wheel nya, no? At may remote lockout na rin. Ito, nakapag na rin ako nito mga boss, no? Sa dati kong video, no? Nakapag na rin tayo dito, review. Yes, makikita nyo rin naman doon na si Twitter. Yan, alloy yung nito mga boss, ang tawag dito, ang frame. Yan, yung top aluminum, kita doon sa kanya. Yan, no? Yan. Tapos yung glossy, tapos yung sa decals niya rin dito na Twitter is medyo may pagkakintab din, and skin wall or tan wall sa kanyang gulong. Yan, makikita natin. And then nakaano na rin to, true axle. Yan. Okay, tanungin natin presyo kung magkano. Tektro sa kanito, sa Auriga pala yung ginamit sa kanya, no? Yan. Pagkano yung presyo ng ganito nyo, boss? Siguro susulat na lang natin kung magkano yan. At dito, meron sila rito Pacific. Ang sabi sa akin dito kanina is ito sa 55 kung di ako nagkakamali. Ayan, napakalaki nung niyan, yung cogs sa likod, no? I think mga halos 1 by 11, mga 1150 teeth. Yan. Laki, sobrang laki nung niya. SRAM to mga boss na yung ginamit sa kanyang Yan, level SRAM. Ito. And may remote na rin to, lockout dito. Ito is 29er mga boss, Innova yung ginamit, at napakalaki ng travel niya, Ayan. 55 sabi nila rito sa kay Pacific. Stinger 6.0. Yun. Okay. Tapos itong na to, may nakasulat dito na 21,000. Ewan ko, tatanong natin. Tama ba yung price dito, boss? 21. Ayan, 21,000. Ayan. Naka to, boss, Shimano na rin. Insum yung ginamit dito sa kanyang brake. Ayan. Shimano ng series na naka 3x8 speed. Ayan. Siyempre, may manual lockout na rin to. Ayan, 3 load. Ayan. Quick release na rin. Ayan. Dito sa kanyang may nakita tayo rito. Ito yung nila, Twitter Pro. Ayan, so kung naghahanap ng road bike, no? Na hindi, ayan, titignan na, okay. Ayan, nakikita niyo ba yung niya, pwesto, no? Ayan, napakakas ng forma. Full carbon yan mga boss, yung ginamit sa kanyang ayan, sa frame. At syempre 700C. Ayan, pro na rin yung ginamit sa kanyang disc brake, yung floating rotor. At yun doon is yan, hydraulic yan, sabi pinaka preno niya. Pero tawag dito, wire papunta dito, kable. Ayan, yung rival ang ginamit sa kanya. Tapos yan, true axle na rin yan, 2x11 speed. Ayan, makikita natin rival, makikita natin sa Twitter pa. Yan yung bagong nila na ginamit sa kanilang group set. Okay. Sa presyo nito, boss, magkano? 46.
Ayan, pagdating naman sa ano nito, sa presyo nito is ano raw yan, 46,000. Pero sulit na yan dahil carbon na sa forma. Tapos doon sa ginamit sa kanyang group set is okay naman na siya. At syempre, kung naghahanap, kung mayroon sila ritong pangmalakasan na road bike, pinakita ko sa inyo mga boss kanina si Twitter Pro na full carbon, is meron naman din sila ritong budget bike na road bike. Ito si As Bike, no? Ano yan, nasa 9,000 yan mga boss. Ayan, yan yung naka-internal, naka-ICR na rin, na naka 3x7 speed. Ayan, okay na rin yan sa mga nag-uumpisa or sa mag-uumpisa mga mag-road bike, no? Siyempre sa mga Titan budget is okay na rin yan. Okay. At syempre doon sa mga, hindi lang naman yung mga bike na MTB. At syempre meron din pang bata yung katulad niyan dito. At ito, may nakita pa rin ako rito na mga pambata. Ito medyo pang ano na to, itong BMX nila. Sa mga naghanap ng BMX, meron, ayan. Tapos dito meron pa rin ako rito nakita sa baba. Ito, si Video Po. Ayan, hindi ko masyadong mabasang maayos to, no? Masyadong maraming ginamit na letra, mga boss. Na naka-disc brake. Eh, naka 1x na rin to sa likod yan. Okay. At yun, kung meron man akong kulang na mga hindi nabanggit, no, ng mga presyo or mga bike, pwede naman kayo tumawag sa kanilang, pwede kayo pumunta sa kanilang Facebook page dahil ilalagay ko sa description ng video na to, no. Ayan, nandyan lang sa baba ng video na to. Yan, i-click nyo lang yung kanilang Facebook page. Doon sa mga bago pa lang sa akin channel is pwede na kayong kumontak sa kanila dahil hindi naman yung kanilang contact number and Google Map location, kompleto yan mga boss, no. Pagdating dito sa mga small parts nila, ayan, pwede naman kayo magtanong o pumunta na lang dito sa kanilang shop, no. Okay. At ayan, may mga tinidor and mga hubs, may nakikita pa rin ako rito, inner tube or mga, ayan, mga katulad ng mga pedal. Siyempre, ayan, mga tire, may mga nakikita ako rito. At syempre, at hindi lang, syempre bago magtapos, no, at pwede rin naman pala sa kanila yung mga ano, nakita ko rito yung Leica Gem, accepted here. Ayan, nasa likod, no, ayan yung mga pwede nyo gamitin, no, sa mga credit card, no. Ayan, inquire na lang kayo kung about dun sa mga medyo mabibigat ang presyo. Katulad dito is available naman yan dito sa kanila mga credit card, no. Ayan, alamin nyo na lang kung paano, no. Okay.